Tala pinatatagpo ng LGU Burgos, Pangasinan ang kahandaan ng bayan laban sa kalamidad at posibleng armed threats sa pamamagitan ng full-scale simulation exercise na isinagawa sa barangay Ilio Public Plaza. Sa drill, isinagawa ang earthquake at tsunami response kabilang ang duck cover and hold procedure at pag-activate ng local emergency operations center at mobilisasyon ng mga rescue team. Pinalawak din ang senaryo sa pagtugon ng human-induced crisis kung saan naagsanay ang mga otoridad sa seguridad at emergency response, partikular na sa napaulat kamakailan na pagkakakita ng isang armadong grupo sa West Philippine Sea, 8 kilometro mula sa baybay ng Burgos. Nakibahagi sa aktibidad ang iba't ibang ahensya at kabilang na ang Office of the Civil Defense, Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection at Philippine Coast Guard. Nagsagawa rin ng medical response relief distribution at aerial assessment sa nasabing lugar. Layunin ng simulation na palakasin ang koordinasyon ng mga ahensya at tiyakin ang kahandaan ng komunidad sa iba't ibang banta. IFM News. IFM News. IFM News.